Happy Fiesta Naga City! So nandito na naman po tayo sa panibagong vlog natin. So welcome po sa panibagong vlog natin. So nandito po tayo sa kahabaan ng dito sa may malapit sa may Oragon Monument. So nandito po tayo kasi po inaabangan po natin yung pagdating ni Ina. So makikita po natin na napakarami ng tao na nag-aabang at nag-aantay para masilayan si Inang Peña Francia. So yan po ang pinagdiriwang dito sa Naga ngayong kapistahan. So ngayon po ay matutunghayan natin ang Pluvial Parade. So ito po ay gagawin dito sa iniikot po yung ating mahal na patron dito sa buong sentro ng Naga. So papunta po dito, ibababa sa may four pillars dito po sa may ilog at dadalhin po doon naman sa palasyo. Ano po, so galing po ang ating mahal na ina dito sa katedral. So dadalhin naman po siya doon sa isang simbahan at doon naman po siya ilalagak ng ilang araw. So yan po, so makikita po natin dito sa kahabaan ng kalsadang ito. So makikita po natin na napakarami ng tao at napakaraming taga-subaybay at talagang makikita po natin at papansin na pag Bicolano ka o Oragon ka, so maka-Diyos, so debotante, debosyon, so relihiyoso. So yan po ang Bicolano, mabubuot na Oragon pa. Alright, so antay-antayin po natin yung ating mahal na ina. Okay, so don't forget to like, share, comment, and subscribe to my channel, EGA. Thank you very much. So mapapansin po natin mga ka-Oragon, so dito po kahit may mga dala at may mga bitbit na batang maliliit, so pinapadama po talaga ng mga magulang, lalo na pag mga Bicolano, na dapat pamilya nandito. So nag-aabang kay ina upang masilayan man lang. So makikita po natin dito. So dito po dadaan si ang ating mahal na ina. So mapapansin po natin na marami ang pulis na idineploy ang ating pamahalaan ng Naga. So ganyan po karami ang tao dito taon-taon na dumaragsa at dumarayo upang makipagboya sa Pluvial Parade. Okay? Yang mga taong yan, mga ka-Oragon, mapapansin ninyo, hindi lang po yan dyan sa kalsada. So, meron po din tayo dyan na nakaabang sa taas ng mga building at nag-aabang na masilayan ang ating mahal na ina. So yan, mapapansin nyo mga ka-Oragon, yan po yung People's Mall, yung public market ng Naga, Metro Naga. So mapapansin po natin kahit doon sa kaduluduluhan at kataas-taas ay merong mga tao. So nag-aabang po sila dyan para sa pagdagsa o pagdating ng mahal na patron na si Nostra Señora de Peña Francia. Alright, so mga ka-Oragon, so rantabay lang po tayo ng kaunting panahon at parating na po ang ito po ang nauuna, yung banda po. Ito po yung sinusundan po nito nauuna po ito. Ang sumusunod po dito ay yung El Debeno Rostro. So pagkatapos po ng El Debeno Rostro, susunod na po yun si mahal na ina. Yan na po, so papasok na po sila. Yan po yung mga buyadores. Sasakay po mauuna yung El Debeno Rostro na ipupluvial or idadaan sa ilog. So papunta doon. Then ang susunod naman po ay ang mahal na ina. Okay, keep watching lang mga ka-Oragon. So don't forget to subscribe mga ka-Oragon.
ito na po, so paparating na po ang ating El Divino Rostro. So nakikita po na natin yung panandang o tawad or yung nauunang ano po, yung krus ata po ito. Yan, yung pananda po na para paparating na si Divino Rostro. So nagkapit-bisig na po yung mga kapulisan natin na nandito sa area para po hindi dumumog or dumagsa yung tao, kasi baka mamaya magkatulakan at biglang dumugin yung Divino Rostro. At syempre mamaya lagi naman tong handang mga kapulisan natin at Bureau of Fire, so nakahanda sila lagi para kung sakali man na dumumog at dumagsa yung mga tao dito sa dadaanan ng prosesyon. Okay, so ayan na po, malapit na. So yan, pumasok na po. Nakapasok na po at ito na po yung replica na yung maliit na imahe ng Divino Rostro at ni Mahal na Ina. So pumasok na po or gumilid na sila dito kasi ang susunod po niyan po ay si El Divino Rostro. So yan na po, nakikita po na natin sa malayo. So dinudumog kasi po ng mga tao at nagpupumilit na makahipo sa imahe ng ating El Divino Rostro. So ito na po, pumasok na. So yung mga nauna, yung pare at saka yung mga buhadores na nasa gilid. So pupumilit na pumasok at makataas, makahipo sa Divino Rostro yung ibang buhadores. Kaya talagang kung mahina-hina ang estomago mo dito, so maaaring talagang maapakan ka o maiwan ka, maipit ka sa ilalim. Yun, so yan, so makikita natin, medyo naibaba ko yung aking video at hindi ko napansin. So yun, okay, so so ini-escortan sila ng police mobile. Yan, so nandun na po sila, hindi na po natin sila makita. So ipaparin na po sila doon sa ilog, papunta doon sa simbahan. So sila po ang mauuna. Okay, so mga Kauragon, so yan po ang ating El Divino Rostro. Nakadaan na po siya ngayon dito sa aking area, sa aming area. So aantayin na lang po naman natin ay na makadaan na or na masilayan natin ang Mahal na Ina, ang Nuestra Señora de Peña Francia. Ayan mga Kauragon, mga kapwa Bicolano, so kumakapal na po yung tao dito
sa parting ito. So kanina konti pa lang yan. So makikita natin para na silang mga nag-uumpukang mga langgam at dito dumadagsa na rin yung mga buyadores na kasi nandito sila sa may gilid kasi ang gagawin nila siguro pagka dumating si mahal na ina, so dadagsa sila dito sa may mga gilid nito, sa may mga pulis na ito para makapasok sila. Sana walang magkaipitan at walang magkatulakan para wala tayong disgrasya at sigurado naman ako na lahat tayo dito ay pumunta para makipagdebosyon at makipagdiriwang ng ating kapistahan ng mahal na ina. Kaya pinalangin po natin na sana walang madisgrasya ni isa at walang masaktan. Okay po. So, yan po. So, naaaninag na po natin. Tataas na ng mga puting panyo ang mga kababayan natin, ang mga kapwa kaurago natin, mga Bicolano. So, naaaninag na po natin ang mahal na ina. So, dito na po siya. Kikita na natin doon sa dulo. So, Viva la Virgen! Viva la Virgen! Viva! Viva! Viva la Virgen! So, yan. So, antayin po natin na makadaan na ang ating mahal na patron.
Okay mga kauragon, so may mga nagpupumulit dito sa tabi nating mga buyadores na makadaan, kaya lang so hindi talaga sila pwedeng dumaan kasi dadagsa at dunumog sila doon sa mahal na patron, kaya baka magkadisgrasya, kaya pinipigilan sila ng ating mga kapulisan at mga Bureau of Fire. So yun na po, nakadaan na po sa atin dito, nasilayan na po natin ang mahal na patron na ating dinidibusyon, ang Nuestra Señora de Peña Plancha. So happy Fiesta Naga City. So ito po, maya-maya siguro papapasukin na tayo niyan pagka naibabanat na ilagay na doon sa may truck na nakaharang doon sa papunta sa may ilog para hindi dumagsa yung tao. So maya-maya siguro makakapasok na tayo at matitingnan natin kung paano isasakay siya. So napakaraming tao talaga mga kauragon, kaya halos hindi natin maaninag masyado si mahal na ina kasi yun na nga, sobrang kapal ng tao. So ang dami. So yan, mapapansin niyo po dito. So madami pa rin ang nag-aanuhan dito na kikiusap na makadaan. So doon po sa may papunta ng tulay, so hindi rin sila makadaan. Hindi din pinadadaan doon yung mga tao, lalong-lalo na yung mga buyadores, kasi baka magsitalunan sila sa ilog. So may madisgrasya. So kasi po mababaw yung tubig natin ngayon, so hindi siya katulad nung tipikal na pagboya noong panahon o noong mga nakaraang taon na laging tumataas yung tubig. So ngayon po medyo, sabi nga niyan is low tide ngayong oras na ito. So mababa yung tubig natin. So syempre hindi pa rin natin so yan na po mga kauragon. So pinapasok na po. So nakapasok na po tayo. So tapos na, nailipat na, naibaba na ang ating mahal na patron. So pupuntahan po natin, tingnan po natin. Yan, so yun po yung pinaglagakan ng ating mahal na patron.
Pinararatan kita. Kalalaki na mula tayo. Ay, pero nakita mo kalawtig din. May pakita makaluwas. May akin, may babae nga dito. May nagto. Mga kauragon, so dito po tayo sa may papuntang tulay. So may mga nakabarkada pa rin po dito na lubid at sa mga kapulisan natin at Bureau of Fire, Army. So hindi pa rin po pinadadaan yung mga buyadores. Lalo na itong mga buyadores na ito kasi pinag-aandaman po na kang mga satuyang kapulisan as in kaarmihan, Bureau of Fire, mga safety personnel na baka magsipagtalunan sila dito sa ilog para habulin ang ating mahal na patron. Kaya hindi po nila pinadadaan muna hanggang sa hindi pa nakakalayo yung ating patron. Okay po. So doon na naman sa magkakagulo naman ito doon sa may isang tulay kasi doon talaga is halos napakaraming tao na nag-aabang dito. So almost lahat ng pinagdadaanan o dinadaanan po ng ating mahal na patron ay maraming nakabantay na police. Almost thousands of police personnel, army, and lahat-lahat po ng mga uniform personnel natin ay nakadeploy dito para sa pagdiriwang na mahal na Peñaprancia. So yan na po, pinadaan na po. So makakadaan na po tayo. So papakita ko po sa inyo mga kauragon yung ilog na kasi hindi na natin makikita yon usually kasi nakalayo na ang ating mahal na patron. So ipapakita ko po sa inyo mga kauragon yung ilog na dinaanan ng ating mahal na patron na si Nuestra Señora de Peñaprancia at ang ating El Divino Rostro. Ito po yon mga kauragon, yung ilog. Yan, so papakita ko po sa inyo, makikita nyo po. So napakaraming tao pa rin po. So ito ay yung iba nito ay pupunta pa doon sa simbahan at makikipagsiksikan pa doon para masilayan at mahipo ang ating mahal na patron. So yan, makikita nyo basang-basa ang mga buyadores natin. So ito po yung ito po yung ilog mga kauragon. So yan po yung ilog. So diyan po ibinaba ang ating mahal na patron at isinakay papunta doon sa simbahan. So yan, so makikita natin na maraming tao pa rin ang nakaabang doon sa may gilid ng natin. Yung iba nakaluglog pa sa tubig at umaasa na makakahabol pa sila. So yan po yung ilog. Yan. So dyan po dinaan o dyan po dinadaan halos taon-taon ang ating mahal na patron, Nuestra Señora de Peñaprancia at El Divino Rostro. So nakalayo na po yung ating
yung bangka na sinasakyan ng ating mahal na ina. So malayo na po siya. So dito na po tayo mga ka-Oragon, pauwi na po tayo or palabas na tayo sa kung saan sinabata si mahal na ina. So duman na naman po or doon na naman tayo sa kabila. So masyadong traffic kaya hanggang dito na lang ang aking video. So huwag pong kalimutang mag-subscribe, huwag din kalimutang mag-iwan ng comment, at huwag kalimutang i-like ang video ito. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Happy Fiesta Naga 2019! This is AGA. Now, signing off. Thank you very much mga ka-Oragon. Subscribe kayo. Thank you. Happy Fiesta Naga!